mukha naman akong may sakit nito. Hindi pa talaga bagay sa akin yung mga ganitong kaputla na shade. Siguro kung ito... Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong review. And this product is itong mga Dreams Qibest na lip gloss. So nabili ko tong lip gloss na to sa Shopee. And that time na binili ko siya is naka-flash sale siya, which is only 9 pesos. Pero ngayon, yung price niya I think is 79 pesos na. Kasi nung binili ko to is naka-flash sale siya. So limited time only na. So meron itong 20 shades and yung nabili kong shades is 6 pieces. So I have here shade number 1, 3, 7, 8, 11, and 13. So open ko na siya isa-isa guys. And so ganito siya kaliit. Yan. So super liit lang niya. And this product is 0.65 ml. And yung kanyang expiration date niya guys is 2018 hanggang October 25, 2021. So, meron pa siyang 1 year na lifespan para sa akin. Pero 3 years talaga yung lifespan ng product. So, open ko lang siya isa-isa, guys. So, start na tayo, guys. Itong shade number 1. So, ito yung packaging niya, guys. So, sobrang liit lang niya. So, maganda tong pangregalo, guys, sa mga teens. Lalo na ngayon, malapit na ang Pasko. So, swatch ko lang muna siya, guys. So, ayan. Tingkad. Siyang amoy fruits. Yan yung smell niya. And try ko rin siya sa aking lips, guys. Wait lang. Dip ko lang muna siya. Red. Parang red siya. So, ito yung shade number 1. As in, kakulay na kakulay siya ng aking suot na damit ngayon. As in, red na red talaga siya. Ayan. Pero hindi naman siya ganun katingkad na red. Ayan. So, this is shade number 1. Kulay na kakulay talaga siya, oh. The next shade naman na itatry ko is itong shade number 3. So, ito yung itsura niya, guys. Yan. So, pili ko kulay orange to. As in, kitang-kita naman yung pagka-orange. Swatch ko muna siya, guys. Pak! Sabi na nga by orange. Ang tingkad ng pagka-orange niya. Parang naging-neon orange pa. Ayan, try ko siya sa aking lips. Ayan guys, super tingkad niya. Siguro kung maglalagay ka ng ganitong lipstick is huwag mo na lang kadamihan yung paglalagay ng liquid lipstick kasi super tingkad niya guys. So. Pero okay rin naman siya guys, maganda rin naman. Ayan o, as in, kung titingnan ko siya, ito yung shade number 3 and ito yung 8. Medyo malapit yung kulay niya pero, ayan, magkaiba pala siya. Siguro maganda to kung maghilig kang mag-makeup ng mga peachy makeup look na parang gano'n. Pang summer look, gano'n. So, ito yung shade number 3. And next shade naman na itatry ko is itong shade number 7. So, ito siya guys. And this product is from Qibest. Qibest nga. Nakalimutan kong banggitin. So, ito siya guys, yung shade number 7. Parang nagpipink naman siya. Kung ito yung kanina, parang red, tas orange, ito naman pink. And try ko na siya sa aking lips. So, ayan. So, ito yung shade number 7. Pink siya, pero light lang yung pagka-pink niya. Ayan. Natutuyo na kagad siya and hindi siya malagkit sa lips. Ito naman na itatry ko is itong shade number 8 ng Qibest. So, ito siya guys. So, kita-kita naman na sobrang putla niya guys. So, try natin siya. Swatch ko muna siya guys. So, ayan. So, sa mga mahilig, ayun, parang wala nga lang siya, oh. Pero meron naman ako nilalagay. So, ayan siya, guys. So, super putla nito. Ayan, try ko na siya sa aking lips.
Parang kulay flesh. So, ito siya guys. Super putla niya. Mukha naman akong may sakit nito. Hindi pa talaga bagay sa akin yung mga ganitong kaputla na shade. Siguro kung ito yung gagamitin mo, much better na patungan mo pa ng isa pang lipstick dito sa pinakang inner niya. Parang gano'n yung sa mga Korean na mga nakita ko na ganito sila kaputla, tapos naglalagay sila a little bit dito sa dito. So, try natin siyang patungan ng ibang lipstick. Putla niya. So, sa gitna ko lang siya lalagyan. A little bit lang, guys. Ayan, medyo nagkakulay siya ng slide. So, hindi ko talaga bet yung mga ganitong shade ng color. Ayan, sobrang putla talaga niya. Medyo nag-blend siya ng konti lang. Para hindi naman siya ganun talaga kaputla. Next shade naman na itatry ko is itong shade number 11. So, ito yung tsura niya, guys. Parang may pagka-pink din siya. So, check natin, guys. Okay. Mas dark naman to kaysa dun sa naunang pink. Kasi ito yung pink na isa kanina, guys. So, kasi kung titingnan mo talaga siya personal, mukha lang siyang magkakaparehas. Pero, kapag swatch natin, so iba pala yung color niya. So, try ko siya sa aking lips. Ayan. So, pink siya, pero maputla ang pagka-pink. Super light lang siya na pink. And yung last shade naman natin, guys, is yung shade number 13. So, parang kaparehas lang tong shade number 1. So, swatch na natin siya. Mana motor. So, ito yung shade number 13. So, mukhang mas matingkad siya doon. So, try na natin siya sa aking lips. So, ito yung shade number 1 natin kanina. So, akala ko talaga kaparehas siya nito. Pero ito yung mas darker siya. Parang nagmamaroon red. Ito kasing isa, parang nagre-red-orange yung pagka-red niya. So, ayan. Maganda rin naman siya, guys. So, ayan, guys. Swatch ko na itong 6 shades ng Qibest na liquid lipstick. So, ito yung mga shade niya. And meron itong 20 shades. And ang masasabi ko lang dito sa mga lipstick na to, guys, is matte siya, kaya lang, super matte talaga siya. Kaya, kung meron kayong dry lips or ganon, choppy lips, make sure na maglagay muna kayo ng mga lip balm. Kasi super matte talaga siya. Kasi kung hindi kayo maglalagay ng lip balm, baka magbitak-bitak talaga yung lips nyo. Kasi yung lips ko ngayon is medyo dry siya. So, nagbibitak-bitak talaga siya. So, make sure na maglalagay kayo ng moisturizer. Meron man naman nabibili ng mga lip balm. Ako kasi tamad talaga ako maglagay ng mga lip balm sa aking lip. Ayan guys, so nabili ko nga itong lipstick na to ng 9 pesos. Pero ngayon, yung price na niya is 79 pesos kasi sale siya that time. And ngayon, hindi na siya nakasale. Pero just in case nga guys, na gusto nyo i-try, so nasa description box daw naman yung kanyang link kung saan nyo siya pwede mabili. And super handy lang nito guys. So, super liit lang. Pwede mo siyang ilagay sa iyong pouch, sa iyong pouch. And maganda rin siyang pangregalo ngayong Christmas. So, ayan guys, dito na mag-i-end tong video na to. Thank you again for watching my video. And see you again in my next video. Bye!